shout out. Idol. Ayan. Ayun pala oh, kinakarga na sila eh. Gusto pala eh. Ha? Gusto na kami. Oo. Nakakalabas pa yan. Ang nagandang tanghali hapon ha. Sana all, nakargahan na kayo ha. Get out. Hey! What now? Hey! Talaga naman ah. Sipag nyo ah. Dito tayo sa kargahan. Si Kochi. Kochi. Huwag ka papa. At kami ay papasok. Iwan kabila. Kami galay shout out. Magandang hapon sa inyo lahat. Ayan, dito tayo sa tayo Pinay. Ito tayo ba eh? Ano ba na? Ay mga idol, nandito tayo, live po tayo dito sa Kagahan. Ano yan? Beach. Hindi kami galit shout out. Natansya natin natin. Trasan kasi malaking ating truck mga idol. Ay boy. Hindi mo maigi. Ay boy. Dito lang. Hindi na may pagtatalian, baka masikip ha. Okay pa, sige pa. Okay pa. Okay na. Okay na. Kalso. Ayan, bigyan shoutout. Magandang hapon po sa inyong lahat. Live po tayo dito sa sa ating kargahan. Nakikita nyo ito. Yan ang aming kargahan. Ito naman ang kalso ng Mikey. Hindi kami galay shoutout Luzon, Visayas at Mindanao. Saan makasulok ng mundo. Live po tayo dito sa Bulacan. Nasa Bulacan tayo mga idol ha. Bulacan tayo. Baka ng ano boy. Pasiros mo yung karga natin. Kunin mo na yung ano natin papel. Tapos pasiros mo. Saan ako kuha nito yan? Doon yan sa ano. Kuha ka muna ng ano. Pasiros mo muna yung pagkarga natin. Yung ano. Tingnan mo kung saan deliver natin. Tingnan mo kung saan dala natin. Baka Mindanao ang dala natin. Mindanao. Mindanao. Yung pagkarga namin mga idol din. Di pa namin alam kung saan ang dala namin ng aming pangarga. Kung Mindanao o Bicol o Quezon. Kaya patingnan ko lang sa aking helper. Hello 14 Eyes. Miguel shoutout mga idol. Inabot na tayo. Anong oras na? Dito tayo makalusot ng Maynila. Kasi inabot na tayo ng truck van. Kasi na. Hindi ka Miguel shoutout. Ayun, tulog na tulog. Break time pa yata. Ito po mga idol ay kuha mga pagkain ng mga manok. Mga pansabog. Mga pansabog po ito. Mga pagkain dito. Mga patuka. Yeah, shoutout sa atin lahat. At pahinga pa ng mga kargador.
Pero ano niya ata, alas 2 na eh. Break time na namin. Ano? Kasama na yun eh. Ha? Ayun o. Dalawang kapuyaw binyan. Kabuya Binyat. Sabi ko na eh. Sige, pasiros mo. Malapit lang mga idol ang biyahe natin. Lago na lang. Ayan, mega lang shoutout sa mga taga Laguna. Shoutout po sa ating mga drivers. Ingat-ingat mga idol sa pagdadrive. Sa mga kapwa nating truck driver. Ingat-ingat, mega lang shoutout. Kasi hindi po ako live na ano, busy. Eto, antay natin na makargaan tayo. At mayroon tayong dala-dala. Sa dala-dala natin. Meron akong dala-dala na turmeric. Eto. Turmeric. Ito po ay puro luya na ginawang pulbos. Ito po ay bibigay ko sa operator dito ng luya. Ito po gawa po ng mama ko to sa probinsya. Ito po pinagkakaabalahan niya. Hanap buhay. Hanap buhay. Ito po, luya, pwede mo po siya paghaluan yung luyang dilaw at luya. Saka pwede mo siyang haluan ng mga herbal. Ito, turmeric. May natin ito. Hindi ko alam kung sino man. Masarap to sa mga pag-umaga. Lalong-lalo na sa mga cholesterol lang yung katawan. Natulaw po ito. Eh, may reflex ko lang. Ito yung pagkaga namin. Hindi ko alam kung ano ng pagkaga natin. Ayan. Ayan, may idol, oh. Ayan, makikita nyo mamaya pagkaganyan. Pagkarga. Ayan, Migalay, shoutout Luzon, Visayas, Mindanao. Magandang hapon. Mamaya. Ito pala yung magsasalang sa akin, kakarga. Kabayan pa lang. Ito, oh. Inaayos yung ayan, oh. Ito, no. Ayan, nakatutok na siya. Ano? Ha? Ano kinukuha? Sa atin yung zero. Tapos kuha ka dito. Dito sa gordya. Oo. Dali mo na yan. Para, alam mo na yan. Tapos ito. Sabi mo yung, ano, certificate sa Murky. Certificate sa Murky. Ayan mga idol, ito yung pagkarga namin. Ito. Ang dami. Ang dami. Ang dami ng pagkarga namin mga idol. Nasa 1-2 bags. 1-2 pieces. Ito po, 1-2. Umabot po ito ng 30 tons. O mahigit 30 tons ang bigat nito ng ating pagkarga. Halos. Ang dami. Naduduling ako. Naduduling ako mga idol. Dami. Shoutout po sa ating lahat. Shoutout sa lahat po ng mga team. Ayan, mega lang shoutout sa team Jessica. Ha? Di na tayo nakapag ano sa ano ni Kuya Jam. Ito ay deliver ko sa to Binyan Laguna. Ang dala. Kabuyaw at Binyan Laguna. Dalawang bagsak tayo mga idol. Noong nakaraan, GMA to 13. Ganito po kahirap ang aming trabaho bilang isang truck driver. Talagang halos puyat at pagod para lang kami kumita ng pera para sa aming pamilya. Talaga po kami ay magtsatsaga dahil po ito lang po ang aming alam na hanap buhay. Dito na po tayo nakapokus sa pagmamaneho bilang isang truck driver. Dito na po umiikot ang mundo namin sa pang-araw-araw sa aming buhay. Umaraw, umulan, bumagyo, lagi po kami nasa lansangan basta po kami ay may biyahe. Maraming salamat po mga idol sa nag-thumbs up ng aking live. Tigo-tigo mga idol.
At mga pagkarga tayo. At nagpapahinga pa po yung mga kargador. Nagpapahinga pa. Hindi kami galang shoutout sa ating lahat. Sa lahat po ng mga team. Hindi ko na nakakita ako mag-live mga idol. Sa Team GC kami galang shoutout sa inyong lahat. Magandang hapon. Shoutout sa mga kapwa ko driver dyan sa Santa Rosa, Laguna. Shoutout mga idol. Ingat kayo. Lalo na po sa mga biyaheng Mindanao. Luzon, Visayas at Mindanao, ingat kayo mga idol kasi alam niyo naman, marami pong aksidente ngayon. Lagi po sa ating isipan, lagi po kayong manalangin kasi ang hirap ng ano ngayon mga idol, ma-aksidente ka, siyempre kawawa ang ating pamilya. Unang-una, ang naghahantay sa atin. Diba? Hindi kami kalit share out. Isa lang po ang buhay natin mga idol, kaya ingatan natin. Mag-iingay kayo lang. May ulat mo may? Pinapang ko na ito yan. Ha? Pinapan mo. Kasi papirma mo diyan sa tubo. Sa tubo. Asa na mo gusto po? Para mo na mo yung calculator. Ano ko muna to? At hindi ko nakikita. Calculator ko eh. Ha? Yung calculator sa cellphone mo. Ako yung nagduduling, hindi ko ito makita. Ano ba to? Ano ba to? GMT1? Marami palang ba? Ano? Malaki ah. Marami na naman. Oo. Tatlo ata yun eh. May pasig eh. Ha? May pasig pa. Pasig ata yun eh, no? Ano pasig? Ano yung pasig? Saan? Pasig, kabuyaw, ganyan. Kabuyaw lang yan? Nasaan kabuyaw dito? Ano yan? Kaya kabuyaw, ganyan. Ito pasig. Ano pasig yan? Wala yan? Ano yan? Pasipika? Hindi, marino ng isto ng pasig. Wala tayong magagawa. Matalino sila. Matalino sila. Ano yung ballpen? Hindi ako maduduling ako. Ba yan yun? Ay, di ko naman to boy makita na boy. Ano yan? Ano to? 100? Ano ba yan? 80? Ano yan? Ito lang yan. Ito lang ito eh. Hindi ko nakikita yan. Mahirap ang idol pag malabo ng mata. Hindi kami kailangan shoutout. Sige po. 50-80. Ha? Ang mata natin hindi na maagilap. Ano? Ha? Oh, 80 nga. 80? Ito 80, 50, 50. Pagkatatlong 80. Tapos 50. 80 plus 50 plus 80 plus 50 plus another 50. Ang dami ang putala. Ano? Hindi lang mapangarga natin. Umaya na yun, nag-umpisa na. Pagtadahin mo nga ako. Yung mga kita to. Ang ginagatak mo. Ngayon mga idol, nagkakarga na sila.
mga idol, at nag-umpisa na magkarga doon sa mga kasama nating truck. May nagkakarga na sila mga idol. Mega like shoutout mga idol. Sa inyo lahat.
pa. Yung babae ko, walang sinusubukan. Eh, yung babae niyo, kayo lang ba sinusubukan yan? Baka sumusubo pa sa iba yan. Ang alam ah, aray mo.
Hi, hi, hi. Hi, hi, hi mga idol.